Perte na kong ilara. Nagpapanggap-panggap pa siya nga iyahang motor. Nya hinulman na day sa barkada. Sus, nauto-uto yung ko itong bata. Tawhanan to ba? Diyoy ayo. Nasulod ko sa bulsa. Excited pa kayo ko kaya tag sa pang reader. Sus, nagtuogoro siya akong naibugan. Motor rin taon. Ano ibe daw na siya ron? Ipabutan ko to kung saan po dala motor ato. Siglay na po dala motor ato. Basig, hinulman na po na sa iyang mama na po niya. Hinood baka to yung giingon. Pero mailan na ron, inigabot niya kung nabagid siya sniper. Ay, ganiyar, kung pinaabot rin, asa naman to siya. Uy, ang ginisipot. Uy, boss. Ay, may ginaka. Ganiyar ka? Ganiyar yun. Maybe na ko. Hinood mo na inuwan, no? Basig makaingon ka ba nga bot-bot ra gyapon akong giingon. Abigin akong ginorit ra kay. No. Gikas ba ning mama no? Hinood mo niya. So, Sino pas reader, no? sino pa yun miss ko an? Asarang reader ani eh? Pero reader di ko, boss. Street sabol kay ang kuan bukog. Ay bukog. Mono shock niya ba? Pero bisan bagon sa kasino, boss, reader di ko. Ha? Reader di ko. Ano po kay reader? Sis. Dito ay Ate, delete, kami dito tayo, ay boss. delete dito to pag girman ra ko to. Nasulod jud ko mas bulsa ba? Wala mo ko tikag To ba na ko imuha to? Dili, pamaagi ko to nga siyempre, pag gusto ni mo ng babae, maningkamot yun ka. Pero Pero, sorry for that. Sorry yun kayo ato. Marag ka ng, dili lang ko gusto ba nga, kanang plano bitaw na ako, dili maliyon. So, murag nabuhat ako tong nagsinungaling nga namakak para lang matuo ka. Pero, kira boss. sorry. Kira kay Ay, si boss diya, langga. Langga. Ay, si boss. Walang. langga. Sir kay O gani, ano kana? makabus ka, makalangga na lang punta. Tara na. So, Matutag Monte de Oro. Dito na to makitaan ang gugba nga siguro. para, Sa Monte de Oro. para nya. Sakay gani no. Pag binabae lang para chicks ka tanaw. Basig makakita ka grader mo naog ka diha. Pindiraan eh. Okay ra mga kinuha. Oro ta? Oh, magkaliw ta. Sure na. Lagi, sure na na. Ako, dako yung sari ganing leader nga daghang chick. Kan awar mo kabiktima ko ron. Uhuroy ko din dapita bikir mo daghang chicks daw diri ingon nila ba. Charo di ko katangag sa isa lang kabukron daghang jud makuha na ning leader jud. May mga tao diri minga man kay wala may mga chicks diri ay. Mga lalaki may daghang kay diri sama ni mga chicks. Pangita pa uyab no, di nang taka uyab no diri ko may chicks. Maksud may pay magsusuri kun putiyo to. Makakita guro ko ni. Minga man kayo karon law. Ay guro. Ito ba ay. Wapa kayo putiyo no? Ini may lami. Apo kay hangin diri ba? Ano ka diri no? Apo kay hangin no. Diri sa Ano tatap. ka picturean diri oy? Picture ang tingaron. No. Ay, Light po kami diri. Ano ka diri oy? Kating papuas ako motor. Dito no, sinaw kay no. Okay ni. Ay, Sige mabunog imong mga sampot kulingkod diri. plaster bitaw kayo ning kuranan no. Ang masakay ba plastado kayo? Komportable kay ka. Kani mangod siya dire para sa driver. Kani dire para sa Only one person lang dapat ang person. pasali. Siyempre ikaw. May maayo ali ron. Pati mingaw no. Mas maayo no ang picture Ano ang ang tao? Picture sa siguro ko boss. picture. Eh si boss. Ay, sir di ay. Picture sa siguro ko. Hindi ki. View dire ba? Ya ka? Ako ni siya i-promote no kay hindi mo kayo. Ano nga diya ka? O dire ko. Next. Sina. Okay na isa ra ka book next na phone. Sige, isa pa. Gira ka sa motor. Patuloy ba? Para nito. Mugat kay boss oy. Dili. Yung anak kabugat akong gugmali mo.
Charge. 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 Hugot pala. Sige. Pwede. Ay, Yun na. yun na. Hindi kini ikabay photo ba? Lagi. Mag may day. Pindot yun yung motor, no? Ang angas kay dating mo, pero hindi ka man dyan ko sa reader, uy. Kung bisa kang taon man yung sinaw-sinaw yung sniper, di man dyan ko mahibog sa reader, o yung maatrakan. Ito ba kanya? Ay, hello eh. Dalang ko, di tanas ng sarili, dalang ko yung photos ba? Ha? Di dalang ko picture. Nindot to. Nindot kayo eh, angas kayo ba? Angas kay dating Dili tamang lingkod ta diri. Bro, asa ba? Nirawa ba dari, no? Mao ni akong mga kagrupo, pangalan sa akong kagrupo. Club ay Bansalan, yung mga sniper. Sa Club ay Mindanao, Tibok Mindanao, ug South Mindanao. General na sa Tibok Pilipinas. Nindot. Okay. So, mangikot ka. Mo gud ay lingkod kay basta. Ikaw, no? Unang wala agi ka. Sa Ay, ka? wala eh. Ha? Wala eh. Saan? Oh, kita ng district ko. Wala na ini. Wala na noon. Parang kami ka. Ha? Isa. Pila po yung cash ni Manay mong sniper? 122,000 pa man. Ito? Pero mas baba agad siya sa reader na. Ay, tag 90,000 pa lang dito. Barato raman. Pero silang yung reader. Abati. Pati dito siya. Kay ay noon, depende mas tao nito tang dito. Hindi po. Indot. Pero ako kailangan kong sniper. Lahi mong gud ng tao, boss. Lahi mong gud ta. Ang reader nindot siya. Pero para sa tuwa, sniper magod akong gana. Depende po na sa imong bet yun. Insa day mong bet. Reader kita po sa sao. Okay na. Nya, unsa man ni sniper man imong Pero okay naman gyud po lang sniper kay ang sniper angas kayo niya. Ang dipon, yung kay mapla. Basta kay natanan pero wala gi boss, mag-iisip ko kasi bulan, kapo kayo. Tik panghiron. Sakay ko nang naka-reader. ha? Ay, Ha? ay. Isa ayon kay hubak. Wala. Asa ihianan rin no? Pangita lang siya sa kuan, bagnutan kay murag wa gyud si diri. Pagnutan. Hmm. Ay, pwede dito sa unahan lang. Sige, di lagi kong tanaw. Balik dayon na. Oh, at saka. Balik dayon Oh, ba? balik lagi ko na yun. Ay, sir, may Uy, ito. isa ito. Luta ni mong motor, ay. Ha? Leaderman. Ay, anak dyan na basta kas. Ano kayo ya? Wala pa gaya, nangita ni ko kaya sa kay. Diyan sa kaya ko reader ba? Sure ba? Lagi? Ay, palay, single mo po ko. Ha? Single day ko. Single ko ga? Ayaw kuniti ba sin? Ay, Gawang ba? ganahan dyan ko reader boss ba? Ay, bila gara kasi sa mota ko garahan kay ko sa reader. Hindi, sige reader boss na. Nga, na. Pili ko ni obnan nito boss, mangi lang ko boss, sakay lang ko dito. Mangi ka? Okay. Parang may problema. Nilain mo ko kayong diris bagnutan boss. May problema na. Dora man kaya. Duro boss, kaya sa unahan. Problema na siguro. Salamat boss ah. Ay,